Good morning, sir. Ito na po yung order nyo na 6x12 size. Na-sprayhan na po namin tsaka nabarnisan na po. Ayan po. May lababo na po siya. Tsaka ito po yung living area niya or sala. Sama po yung center table. Tsaka ito yung TV divider or shelves. Tapos yung bedroom po niya, double deck. Maya-maya ilalagay na po yung ano po niya, yung bintana, sliding windows na po yung pinapalagay ko, sir. Para maganda at saka safe. Yan po. Double deck po niya. Di-deliver po namin mga 1 PM po after lunch. Yan po. Fully varnished na po siya. Yan po yung attic niya. Lalagyan din namin ng ano yan, sliding windows. Tapos ano po, yung bamboo grills sa bintana niya. By 12 size, 1 bedroom or double deck bed. May living area or sala, lababo, tsaka center table.